what's up mga kagagamrak? Ulit ka lang. Yo, what's up mga kagagamrak? Good morning, nandito tayo ngayon sa sa Marikina, sa pamamahay ni Spider Doc. So ngayon, laban namin ng mga YouTuber, mga vlogger na magagamba. Huwag natin kalimutan si Kuya Mindo, mag-subscribe. Huwag din kalimutan, ring the bell na rin para laging updated kayo sa mga laban ng magagamba niya. Siguradong magandang mga laban ni magandang makita nyo na laban ni Kuya Mindo. Yan ang si legend yan. Kumbaga sa basketball yan. Yan ang team captain ng mga gagamba. So mga karak, maraming salamat. Salamat din kay Kuya Mindo. Paki-subscribe na lang din kay Gagamrak TV. Ring the bell na rin para maging active na rin kayo sa YouTube channel ni Gagamrak. Salamat. Boxing tayo dumating na yung ating gagamba yan Disotso box daw pala ito, Disotso. Ayan. Unboxing na natin Saka yung butas nito. Tingnan natin dito Ayun. Ayan. Disotso box. Tingnan natin. Ito. 4, 6, 8, 9 2, 4, 6, 8, 9 yun, 18 nga. Tingnan na natin yun ganda, punong-puno ganda. Walang maliit. Bilang na bilang lang yung maliit niya. Halos good size. Laki. Halos parehas yung tanaman nito. Yan, ikot tayo ulit. Yun ang ganda. Halos good lahat ang laman halos good lahat ang laman Pangka pa. Walang tangkal. Manglang-ilang lang yung tangkal niya. Ako, nagat. Galing
Hmm. Hmm? Takbo. Hmm. Yan, agad, ang tatapang ah. Hindi pa na-upgrade yan ha. Tatanggalan ko pa yun na maliliit. Pero parang upgrade na siya. Daming dilaw itong kahan na to. Ganda. Huwag maingay. Gawa ako ng video. Alis ka dyan. Pasok ka doon. Maingay dyan, maingay. Pasok ka doon, pasok. Sabi mo, maingay. Isang sit-sit lang, huwag nang uhulit. Ang ganda, nilagyan ba natin? Wala pa akong nakitang pangit na kaha. Nakitang pangit na kaha. Adjust natin to. Ayan. Sabi na huwag maingay. Kulit ah. Balsik. Sapo ng dalawa.
Hmm. Hindi maiwasan talaga itong mga agamba nila, minsan stuck talaga. Type nila para ano. May mga kaha rin na medyo luma, pero karamihan na sariwa. Yan ha, hindi pa bread niya, nakabubukas lang yan ha. So nakaha, ayan o. Sangka pa. Siniseleksyon na siya o, pagbukas pa lang o. Lalo na to. Kurang ng dalawang butas. Ay, sa lahi, meron din naman pala. Meron. Last one. Last one. Lahat maganda naman. Lahat ay tatapon. Halos lahat good. Alright. Unboxing. Dessert ng box. Yun guys, magandang umaga sa inyo. Dito tayo sa place si Spider Dong. So tournament po to, 5th season. So yan guys, ako po si Big Day Spider. Abangan niyo po palagi ang mga upload natin. So guys, sasama po tayo sa mga tournament ngayon. Sana makisa tayo. Guys, hanggang dito lang. Lagi tayo mag-ingat. God bless all. Hi! Subscribe po kita Mindo. Like and share po. Bye!